model. Ang ating model na lasuna. Ay, natarithi. Good morning. Oh, morning pa ba? Alas 11 na ngayon. Ito na natarithi. My God, itaktinda. Wait lang. Mori ko katol, grabe ka man. Sorry lang. Tag 65. Awin ni tag, pero din eh. Tag 45. Kain tag 45. Nag-green na. May tag 45. Ang pula tag May tag 65. Hindi mo nito. Ang 45. ang green. Amo adi. Ang 65. Amo adi. Hello mana. Adi mana na yun? Adi. Aw di rehiya. Adi ngayon. Adi. Tagpira dito eh? 65. 65 million. May upod na kwarta. Ha? Matulog ko nuti. Malukusan na lang ito ni Abo. Day. Ithain. Pero kabugusin sulo din eh. Masaha daw. Kuan ni. Halat ligid. Deal. 20 stick manak, 20 sticks. Usa na lang ko Usa no. na natin, madam. Kay masurong gihap. Green na lang ang baga. Awang may ko dapa. sa kaluyo kung may ada andito. Sige pa kaya na lang ito. Grocery. Oh, sige ba anin kaluyo kay grocery man. Wala problema. Mabalik na ako mari. Sige lang. Hello! Thank you for the views. Nagre-repack naman kita laso na. Eh, medyo waray ko na baligyan na rinipack. Nakalimutan ko pala. Kunti na lang yun. Yung aking 5-6 na laso na. Pero may dapa ko 6-7 na kuan. Mga paminta.
6, 7. Tapos, butangan tahin mga gubti-gubti. Eh, syempre, diri pwede puro naladag ko, diba? So, ade. Wait lang, magbilang kita ng small. Pero duwa ka bugos itong tatibutang. Para sulit at erapisa. Diba? Kabuutan na lang. Ano nilang gurguti? My God, where are you? Wala na pala akong maliit. My God. Sige na lang. Ito, super small ng lalaking ni. Aray! Thank you, 11 million viewers. Wow. Warin lang natin tupperware. Yan. Piso na siya. Thank you sa aking panonood ng aking paninda. Dahil ako ay nagre-repack ng lasuna. Diba? Ito yung finished product ko. 5 pesos. 5. Como estas sa natanan ng mga people on earth. Sabay lang naman. Tapos magbutang kita medyo dako. Medyong dako na lasuna. Lasuna itawag niya. Lasuna garlic bawang. Lasuna hawaray. Waray-waray. Waray kwarta. Agis, sisibon up. May gulay. Agis, sayot na liwan. Dapat na automatic. Charan! This is the way. I like it. Ito yung bawang-bawang ko. Yung binili kong sako, hindi naman siya isang sako. Ano lang, maliit na sako na bawang. Ano siya? 600 pesos. Tapos 450 grams lahiya, deriya 500 grams. Tama ba? Diri pala 400. My God. Kilo pala. 400 lahiya na kilo. Deriya kuan. Deriya damo gudo. 4 kilos. 4.5 kilos yan. My gosh. Binak na hibor pagkwenta. Hello. 160. Pili lang. Pwede ko sa... Thank you. Halay. Ay! Kuan. Hello Kitty. Chat. Oh, may daka cute na Hello Kitty. Charan. Sanrio. Tatlo. Ano pan Wolfie. Flex ko tak mga wolf. Tak mga Hello Kitty. Cute daw ano. Cute. Hindi ko binibenta. Dahil akin na lang to. May mga binibenta rin akong stock toys. Kaya lang, hindi ko siya binibenta yung Hello Kitty kay i-collection ko na lang yan. I realize. Madami na akong stock toys. Okay. Pasensya na ha, akong live, mamingaw lang niya. May pagka-boring. Pakitaan ko na lang kami magkahagawas. Charan! Amo lang takong tinda. May ampalaya ako
dito, over there, tsaka doon, yung mga tinda-tinda. Hanggang ganyan lang. Diba? Natripi, umaambon dito sa amin, kaya, yan. Ang kalat ng tindahan. Hayaan mo na. Rain, rain, go away. Come again. Another day. Excuse me po. Chlorine mo man pinanhimos. Ano, Clorin? Oh, sorry. Nangalimot na luwatak mag-display ang Clorin. Ano ba yun ang mga tinda? Pinanago man niyo. Bakit nyo tinatago ang mga paninda? Hindi niyo gindi-display. Kay ano ba? Ano ko nanay? Malapit na. Huwag kayong mag-alala. Kunting kayod pa. Bangin gumawa sin rin hinay. Ititindil na sin mahimot hindi na turo tindahan ay. Di na area. Nakun. Tindi nila na. Oh, tindi nila may atok. Pahilaba lang nito. Pag may dakita kwarta, mag-extension kita hin. Maliit na maliit na tindahan. Secret lang yan. Ang butag piraan ko ang gasol nagutiyay nga ninay. Ano diri kito? Hindi, yan parehasan ginamit na boarding house. Nang eskwela pa kami. Ang ginbili ni Lisam. Ay, nagtapuin niya nga ako. Hello, welcome. Usa ka oras ako magla-live. Kasi plat kang taklo pining nga blok. Adi man. Waray dance. Waray na kami mitra. Waray manira ko. Kasapit doy dito. Uy, hinay. Nahupit na. Bumili ka rin kape. Waray dito na lang pumalit. Kaya tuluan yung biling. Tigan himantan. Ilay tayo. Maring singamon na lain. Ang masa. Okay lang. Yung problema ko, baka magka-chlorine yung ano, lagi ako gunting. Adi man oh. Di hantak ko. Nay, nang stop to sa kanila usa. Anda ko. Ang tao. Kay mo takbong ko. Ipagripak maduol. Mall din hi. Mall na bungkog, mall na shoulder. Everything is in pain.
Sa mga Mahirap din maghanap ng pera. Yes, what? sa mga exploring ni kan bugas ni Rapuan. Ano? Bagay Ano? Stop first. Ano? bagay ko ano Buwan gurang? Abagahin. NFA. Daan? NFA. Buwan NFA. Hmm. Nila Romil? Oo, dito man ito katagdaan. Bangin ko ano bago ito or daan nakito na hibar. Hello. Hello 11 millions. Natarithi nga din, natarithi na nasirak. Karag sigmon, ipapangarigohit mga alok. Hi, Joanne. Say 8. Sister. Joanne sister. Hello. Magandang araw sa'yo. Joanne sister. How about this one? What? Paguti ayala. Deri ka na yung nagagrams naman. Or tigo-tigo na lang. Inakiwa. Sige, yun na lang. Dito. Sabi. Bagurguti ayan nala. Pag-uul, kinuha ko nga. Ano ko naltakharan eh. Three grams. Mm-mm. 5 ban. Ay. Inano yun, nakabaro. Yung bot ba nag-auto yun, malaki. Piso. Nice. Maliit lang ang kita sa bawang. Kasi yung sizes niya, may malaki, may maliit, tapos mahal pa. Pero okay lang. Sa ibang produkto na lang tayo maghanap ng medyo ng kita natin. Katulad ng asin, medyo malaki yung kita niya. Thank you for dropping by, mga people, mga kapatid. Everybody sing. Ano? Okay, nasingnak day. Walang hiya. What are you doing here? Why? Wala ka lang magkwantarong, mag-harvest. Adtuman, kuinin anak ka. Nabitay tit na medyo damo.
Tano? Awan tag piso? Doon sa kanyang classmate. Nap. No, no. Ang tatunan, no. Yeah. Yeah. No, you bring na lang. Tapos ibalik. Oo, syempre. Hello to million viewers. Wow, kairoman. Magandang tanghali. Nangangamoy na yung paksiw namin. Grabe. Wala kaming gulay, pero may binibenta kaming gulay. When the sun goes down. Mamingulat ang kuntuan. Yung aking life. Ano gusto mo? Ito, ade. Hain. Baraan piso. Kaya ang damo kalain. Dere, ade makusalay ko ni Ran. Naduhan at kapor. Ay, pinagkaibaton nera. Hain bagad ayon nim. Adi kasi manipis. Ade 2 grams, ade 3 grams. Ang pwede takit 2 grams. Manit iya korte. Tapos hindi forte. O, doon pwede na ini. Ade. Pwede na ini. Doon. Aday. Para kita makahalin ng konti. Kasi pagbago ang ito. Little sunny water sleeping in the corner. Wake up, fresh and fat and make a bumble shake. Oh! Okay. Winnie! Ika di dawit tao na stop toys. Kanina pak nagsisiniring ka nanay. Hindi na higing kinadi. Ang stop toys na kuan. Mutawo! Ekade! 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 Hello! Hi! Magre-repakla ako didi ha. Heto na. Imbis na magmumulayak yan na hitakpuan. Games. Ba't na pagmulay? Magre-repak man ako.
Ano, pinayan at imuging kikita na salida. Ano, at imuging kikita na salida. Ha? Wala ka ngayon? You are busy na? Agidong no, bakit dito ka nagkuha? Lagi daw po, What At is daw one? step ko yan, magtitis ko na po kung ano iya po. Iya, di na lang na pink kinabugatan ni Kaman. Tagibala. Hello, Jay Vigara. Hi, hi. Thank you for dropping by. Hello, 11,000 people on earth. Tayo ay nagre-repack ng bawang kasi kailangan natin ng piso. Ang buhay ay kailangan ng piso. Alam nyo, sa ngayon, ang tao, di ba, walang pera. Ang pera ngayon, wala nang tao. Kaya poor na lang. Di ba? Kasi yung bagong mga pera natin is wala nang wala nang tao talaga. Mga hayop nang doon, mga animal na ba? Mga animal ang nandoon. Kaya kung ang kasabihan dati mabuti pa ang pera may tao, ngayon wala na talaga ang pera na tao. Wala nang tao sa pera. Dahil mga hayop na ang nandoon, mga animal. Grabe naman animal. Thank you for dropping by. Salamat sa iyo na tanan, mga kasi Adtuman. Sige. Kuha na. Tag 60. Anay, may pa nasangot. Tag 60 tala para haim. Ikaw ang 1,000? Ha? 1,000? Sige, mamiling kita. Nay, may dalim si sila tuwan. Ngay! Ano man? Baliw daw. Sa isingkat ko. Ano nga? Babaliw lanay. Nabaliwan ba ito nit ko anit sa ko later? Dere ano? Mo. Oo. Sa bulad to na pabaliw pa. Janet Cantera. Thank you, Janet Cantara. Madi. Ano yan? Ito pa. Likey. Likey. 60. 1, 2, 3. 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Thank you very much. Janet Cantara. Surat ko daw. Wait lang.
Pa-follow kita. Wait. I will write your name. Where is my ballpen? Hain na daw. Uy, ballpen. Where are you na? Baratak ballpen na waog. Sige. Yes. I will. Surat ko ngaran. Janet Cantara. Janet. Oh, mahusay na. 2 grams. Cantara. Oo, beautiful. Maganda mo, no? Yes. Later nak ha. Magkukuhan. Magsasab kay magla-live pa man ako. Uy, kadi ano? Thank you very much, Madi. Thank you. Yawat na light. Everyday magkamayada kahin usana kuan nasab. Pero man nato. Awi ako ngayon. Hindi na berwala. F6 I number 1 tapos R tapos si Joanne sister. Nakalimutan ko yung pagsulat. Hello! Thank you ha, Janet. Later na ako magsasabay mo. When I'm done. Wow! May 30 minutes pa kasi 1 hour ako magla-live. Salamat ang pag-drop ha. Salamat ang pagdaan. Ano mo pag-dropping by. Thank you. Mahal kita. Sandara Park. Are you in or out? Are you in or out? Are you in or out? La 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 la. La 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 la. Are you ano? Tignan baro. In or out sa puso ko. Tama ba? Amo na. Hello. Hi. Mga madi. Hindi magandang aking background. Lalagyan ko na lang yung background ng dito ko. Charan. Kasi. Okay. Tapos lagyan natin ng wala na akong mailagay. Ito may Mickey Mouse ako. And may Mickey Mouse. Say hi. Meron din akong isa. Hello. Baliktad. Wait. And here. Are you in or out? In or out? Are you in or out? Lagi, tek na ibarong. Ang boring kasi. Hindi naman ako marunong kumanta. Ano ba? Yung content ko, ripak-ripak lang.
kinalasan. Muna taon. Pag matapos ako sa aking mga repack, pwede akong sumama bukas sa pagligo sa dagat. Ano ba? Sa pagliligo? Basta pagpunta. Ay! Oh my God! Tumutuloy yung aking tindahan. My gosh! What are you? Turo-toro! Hello guys! Johnson Peter. Lulu. Lulu. Lulu? Lulu? Hello! Ako ay nagre-repack ng bawang para ako ay magkaroon ng piso. Para ang tao magkaroon ng pera. Masakit ang aking oh my God. Like naman guys. Hello Johnson Twitter. We thank you Janet. Hello Lou Johnson. Ha? Yeah. Ini madak muli nih. Pwede ito na yang ada. Since wait lang. Okay lang. What are you doing? Uy, English. What are you doing? I am repacking garlic for my little business. Kita, God bless you. Kita mo inita, ni Makon. Oh, I am having my live. Yeah. So that I can earn 1 peso. Okay. Thank you. Thank you for dropping by. So now I'm gonna cut a cartoon because I don't have any more. But let me finish this first. Gigi. This is for thank you for the like everyone. This is 1 peso. And all this is 6 pesos. Then I sell this 5 peso only. So I earn, so the person who sell this the same, what is this? The small store. Where did you live? Oh, I live in Philippines. Mabuhay. How about you? I'm living on the jet plane. Thank you for dropping by, my dear people on earth. Wait, I'm gonna put the small one. I will mix. How about you? Where are you from? Oh, you're from Canada. Okay, I will speak English eh. I am Englishing now pala. Ano ba yan? Thank you for dropping by. Please subscribe to me. Ka-joker. From Canada. Are you a Filipino or a Canadian or what alien you are? Alien? Oh my God. I sub to you. Uy, thank you very much, pare. Thank you. I'll sub you later, okay? I will write your name so that when I'm done, oh, you're a Canadian. Thank you. I write your name so that when I'm done streaming, I will sub you back. Johnson.
Butangan natin ngayon ayad ng nanay. Ano? 3 na la. Direct ba? Johnson Peter. 3. This. I'm coming to Philippines when it's summer. Sure, why not? Because here in Philippines is beautiful. Especially in Palawan. There's so many tourist spots anywhere in Philippines. You will enjoy staying here. Wow. Ganado. It's Philippines food, yummy. Yes, of course. Huh? 5 pesos. Awang ka na yun eh. Yes, especially the always favorite of all. Chicken adobo. Do you know chicken adobo? We have so many delicious food over here in Philippines. Oh, okay, you know. The papaya. Our achar. We call it achar, the papaya. When you like that, you scrub. Grabe. Balit chok. The preserved papaya. Preserved? Yeah, parang ganyan. It's yummy. Are you coming with your family? Your family to have a vacation? Well, now. What do you mean now? With your family, you're having a vacation here in Philippines? That's amazing. Oh. Wow, good. I hope you enjoy here when you come here in Philippines. Filipinos are hospitable, so you will enjoy here. You can go Boracay, Palawan, Siargao, what else? In Cebu, you can see there the tourist spot of the historical in Cebu. You can Google. Pretty little baby, la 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 la. May kaon na.
ano ni Day, may baho Day, kagabi. Bye. Thank you for dropping by. I'm going to sleep. Okay, good night. Sweet dreams. Have a nice sleep and rest. Thank you for dropping by. Bye-bye. Thank you, Johnson Peter. Bye-bye. Thank you. Thank you. Have a good night's sleep. May nagkuha dito yung makaunit ka. Aya. Waray lang makat. Kumakot. Kanina pa man kinuha. Oh. Chicken banana. Chicken banana. Hello. Welcome to my stream. Thank you for dropping by. Ay, wala na pala sa uno. Bala. Umuulan sa amin. Pumapatak na naman ang ulan sa bubong ng bahay. Hello guys, magandang tanghali. Kumain na ba kayo? Nag-lunch na kayo? Ako hindi pa. Tinatamad akong kumain. Baka later pa.
Charan! This is 20 pesos. 20 pesos. So, yung bumibili na merong maliit na tindahan na katulad ko, meron siyang ano, kita. Ito. Itong 5, ay 5, tsaka ito. 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 ang kanyang kita. Okay. I'm going to put it here. Nuntok na ata ako. Anong muna ako? Magaling mo muna. Kasi medyo malaki. Kailangan ko ng maliit na butil ng bawang para ma-fix ko yung mga sizes. Uhul. Hindi siya pwedeng anuhan. Kasi, hindi ko siya pwedeng mapil. Isa-isa. Hindi pa masarap ang ulam namin. Bakit? Nagano po yun ang plastic tayo. Kaya ano nila. Bukas ka lang ako. Haing balay? Ano ba? Ay, lait to.
Bahot ano? Lagi karton. Pinatuhan latakpuan. Kita ano dito yung mga bags kayo. Waray mga na. bunting mag- Waray na uwa di matakbak. Ay, ako mo siya nga bak. Aw, didi. Bangin may dadidit akong bak. Aw, di may dadidit ako. Balitaw. Oh no. Nagsayot ako. Ninamot yung pagbutan niya. Hello. Thank you for dropping by. Ano salida? Sabado man yan na. Pandara daw TV, baga mamingaw. Magandang tanghali sa inyong lahat. Tiutan. Wala pa mo. Wala kami uti. Hindi kami kumakain ng uti. Bido, malanat talaga. Kani 3D kan tita.
Ready? Ano di kaon day? Queenie, ano tatsura? Atim like. Queenie. Ha? Ito ko susura ninyo? Luto ka mo, kalit. Ano tim ayon? Ayaw lat pansit kanton kay ma-out siya tami. Bawal. Kay ano? Alit, kay ano? Oh no! Itlog na la ko ini, bro, napurga na ko ini, hitbunay. Kairo man na bata, mo pa ipahinga, napurga, ako diri. Ano do, yung mulanda mulayan. Nagpabalik eh? Ha? 23? Diri. Say, ano, kita ko daw. Oh, 23 na. Hindi yun. Sebentula. Sebentula. Wala ito. Sebentula, sebenti. Wala man ito yung tawag. Ang tawo-tawo? Wala yun na. Ay, di mo tiglo pag yun. Yan lang. Ito sila kami nagsingulas. Kevin. Mangkon. Ah. Marunong ko kulit sinilas. Wala baro. Pogda na lang iya. Iya lah kembali. Iya kumili. Iya kumili. Iya kami kuwanta. Kain timbalay adi hadus. Dus. Ate mapilido. Burha. Burok ha? Barangay Tanod. Barangay Tanod. Tagadus ngayon niya. Hindi ko nakilala. May burha ngayon yan eh. Hindi ba't burha mga taga-dagami? Taga-Pilarial diya. Mga taga-dagami it burha. May dako classmate na burha. Anak iyahin sundalo. Nakabad, may dapog rad to bodyguard na upod-upod. Dari na pasabot. Hindi mo napasok.
Kada. Willie, i-bleed daw ako, masing ko. Ngayon ang 5 bibi. Gidaw, ano dun? Mas tinatagay mo 5 kanina. Agidaw. Kananay agdo. 5, 1 brown. Oo. Bye-bye. Ito na yung output. Bye! Nakatagay yo. Ako sa Biyernes. Ako nakikadlaw-adlaw. Thank you for dropping by and thank you for the like and subscribe. Thank you. Bye-bye. Patuloy kayo kadlaw.